Bigla kong naalala yung sabi ng matanda na pag daw natutulog yung asawa mo, pasimple mo daw tong hakbangan para siya yung maglihi. So ginawa ko yon at after 3 months, doon nagsimula yung asawa ko na maglihi na pinagsisihan ko ng sobra. Dumating sa point na ayaw niya akong makita, marinig, sobra-sobra siya kung kumain at kung ano-ano ang gusto niyang kainin. At ibang babae na yung gusto niyang makita at makausap araw-araw, gabi-gabi. 21 na ako nang makilala ko yung asawa ko. 9 months in relationship at kalaunan ay nagpakasal kami. At 22 ako that time. Wala pa kaming isang buwan na nagsasama bilang asawa ay naging LDR kami dahil nag-abroad ako. Nakapundar ako ng sarili naming bahay at iba pa. After 3 years ay umuwi ako ng Pilipinas para mag for good na. Isang buwan pa lang ako sa Pilipinas nang nalaman kong buntis ako. Masaya kami ng husband ko dahil pareho naming pinangarap yon. Naalala kong sabi ng matatanda na kapag daw natutulog yung asawa mo, pasimple mo daw tong hakbangan para siya yung maglihi. So ginawa ko yung bagay na yun and after 3 months, simula na nga siyang maglihi. At yun ang pinagsisisihan ko ng sobra. Dumating sa point na ayaw niya akong makita at marinig at sobra-sobra siya kung kumain. At kung ano-ano ang gusto niyang kainin. Not until na ibang babae na yung gusto niyang makita at kausap araw-araw, gabi-gabi. May mga gabi na uuwi siya ng madaling araw na ng paulit-ulit. At nagsumbong na rin ako nun sa barangay. At dahil nga Maguindanaon kami, Muslim, ay hirap akong humingi ng divorce. Sinabi sa akin ng barangay na pag ako daw ang nagpumilit ay lahat ng meron kami mapupunta sa asawa ko. At kung sakali man na asawa ko yung may gusto, mapupunta sa akin ng lahat at mamumultahan siya. Iyak siya ng iyak habang nakayakap sa akin pero ni isang luha walang pumatak sa mata ko. Dahil alam ko sa sarili ko na ang iyak na yon ay dala lang ng takot at hindi pagsisisi. Nagdaan ng mga araw at parang stranger na siya sa paningin ko. Sobra akong naiyak dahil ako na yung naloko, ako pa yung magsasakripisyo. Sinabi ko sa barangay na peace of mind ko ang kailangan ko at kunin na nila lahat pero hindi pumayag ang asawa ko. At nangako siya sa barangay na hindi niya kokontakin ng babae. Palagi akong ini-stalk ng babae pero ni minsan ay hindi ko kinumpronta. At bago ko nalaman na may ibang kinahuhumalingan ng asawa ko ay nauna pang nalaman ng pamilya niya. Di ako nakapagpigil at nagsabi ako sa tatay ko habang umiiyak. Umuwi ako sa amin at tag-antay ang tatay ko ng 1 month. At pag hindi ako sinundo ay paghihiwalayin kami. Ngayon nga ay nanganak na ako at isang babae. Pero paulit-ulit ko pa rin iniiyakan ang nangyari sa akin nung buntis ako. At ipinapangako ko sa sarili ko na hindi dadanasin ng anak ko kung ano man ang dinanas ko. Nagpatawad ako kahit walang hinihinging sorry. Sa tuwing binabanggit ko sa asawa ko ang ginawa niya dati ay palagi niyang sinasabi sa akin na hindi ko alam kung paano ko yun nagawa. Basta sa tuwing umuwi ako sa bahay, ni ayaw kitang makita or marinig pero pinagsisisihan kong lahat yon. At sa tuwing naalala ko yung mga nagawa kong yun ay nandidiri ako sa babae. Sa ngayon, mula nang sinundo niya ako sa poder ng tatay ko'y bumabawi naman siya sa lahat ng nagawa niya. Pero tumatak sa isip ko na nung buntis ako'y paano niya nagawa sa akin yun. Sa ngayon ay palagi kong sinasabi sa asawa ko na mas uunahin ko ang kapakanan ng anak ko. At kung sakali man na umulit siya, wala siyang maririnig sa akin. Pero pinapangako ko na ni anino namin ng anak ko wala siyang makikita. Maraming salamat Mami Len at sana'y mapili niyo yung kwento ko. Letter sender, Fatima. Nandidire pag sa OA. So ang ganap yung asawa mo yung naglihi. Yung cravings maniwala pa ako. Pero yung mambabae siya at ayaw kang makita tapos sasabihin na wala siyang maalala. Ginawa kang tanga. Minsan masaya rin talagang makinig sa taong sinungaling. Lalo't alam mo sa sarili mo yung totoo. Kasi ramdam mo na walang pagsisisi total pinagbigyan mo kasi bentang-benta sa'yo yung rason. So panindigan mo sana yung sinabi mo't gawin mong ultimatum. Masyado kang understanding kahit alam mong sinungaling